At sa panahon ngayon na sa social media ay talaga nga namang ang daming pogit maganda. Di totoo yun ah. At talaga nga namang meron ka makikita nga sobrang sarap at ikaw ay napapascroll, napapatitig at hindi mo naman natitikman. Diba? Minsan yung nagkaka-crush ka tapos kapag in-stalk mo, aba, nag-aaral pa pala. Iba na yung mga henerasyon ngayon, no? Iba na yung mga kabataan ngayon na kapag nakita mo ay parang fully bloomed na. Samantalang tayo, nung tayo'y teenager, ay talaga nga namang meron pang gatas sa bibig. Pero mahal, sa mga crush mo sa social media, ni isa ron, wala kang nakatuluyan. Ni isa ron, walang sumugal sa ganda at kagwapuhan mo. Bakit kaya? mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Ako to mahal, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo ako, makakasama mo ngayon. 69 tayo, 6 to 9 p.m. Tama ang iyong pagkakarinig, mahal. 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakalambingan, malalasap at talaga nga namang kailangan mong pagtiyagaan. Hindi, totoo yun, mahal, yung nasabi natin na sa totoong buhay, minsan crush na nga lang, 'di ba? Nakikita mo sa social media, tapos ang ending ikaw ay nasasaktan at nagmo-move on pa. Minsan no, crush mo na nga lang sa social media ay talaga nga namang nababasted ka pa. Nababasted kahit hindi mo namang kilala, 'di ba? Pero mahal kasi, baka kaya hindi ka napapansin, hindi ka sinusugalan, hindi ka pine-pursue, napakataas ng iyong standards. Imaginein mo, hindi ka naman ganun kagustuhin. Tapos ang gusto natin minsan artistahin, ganyan din si Kim Chino, huwag ka mag-alala. Hindi, minsan kasi hindi mo alam at minsan kailangan mo lang makarinig ng mga tamang salita para ikaw ay magising sa katotohanan. Sige mahal, makinig ka, hampasin kita ng katotohanan. Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ibibigay ko ang 3 rason kung bakit hindi ka sinusugalan. Para naman magising ka sa katotohanan, mahal. Una, kaya hindi ka sinusugalan, napaka-basic, napaka-simple. Ano pa? Ayaw sa'yo. Ayaw sa'yo ng tao, hindi ka type, hindi ikaw yung standards, hindi magiging kayo, hindi ka mamahalin. Ano pa gusto mo marinig? Kaya hindi ka sinusugalan ng tao, hindi ka pine-pursue, hindi ka nga gusto. Minsan kasi ang mga nagugustuhan natin ay yung taong hindi tayo kayang pabalik na magustuhan o mahalin. Hindi pala minsan, madalas. Kaya nga single ka hanggang ngayon. Tama, mali? Hindi, masakit man, mahal, pero kailangan mo ring tanggapin na meron talagang boundary sa buhay. Na life is unfair. Hindi lahat pinanganak na talaga nga namang may face card at meron talagang pinanganak na charm na kung saan kapag nagkagusto sila sa isang tao, ay talaga nga namang ikaw ay magugustuhan din pabalik. Hindi ganon ang buhay. Kaya minsan kailangan din nating mag-set ng standards yung kayang abutin. Uy, totoo yun para hindi rin tayo masyadong nasasaktan at maiwasan ang pag-move on sa mga taong hindi naman tayo pinananagutan. Hindi, minsan basic na basic eh. Okay lang magkaroon ng crush but please make it na happy crush lang. Hindi yung crush na kung saan kapag nagka-jowa yung crush mo ay talaga nga namang mabobroken hearted ka. Diba? May mga ganong bagay at may mga ganong pagkakataon. Kaya kung hindi ka gusto at hindi ka sinusugalan, apaka-basic, uulitin ko, hindi ka gusto. Anyway, mahal, meron pa akong 2 bala dito at si Kim Chino ay makakasama mo hanggang 9 p.m. pa. But for now, makinig ka muna ng mga rock-rock music natin. Sagot ko na yan at syempre manatil nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!